Hello! Kamusta mga ka-guest room? And welcome back dito sa Winky's Guest Room. For this episode, sobrang excited ko, no? Kasi bakit ang kakausapin ko, ang aking interviewin, isa po, no? Sa aking mga old friends. Hindi ko sinasabing matanda na to, no? Actually, ka-age ko to. So, hindi naman matanda. So, tenured, no? Seasoned, yan ang mga salita dyan, eh. At isa po to sa mga pinakagwapo kong kaklase. No, nung ako'y nasa grade school at high school, no. Nakasama ko rin sa banda nung nasa high school, no. Our topic for this episode is about our consumption for electricity. Mahalaga po natin na maintindihan natin paano ba talaga natin ma-minimize yung ating consumption for us to decrease our expenses on electricity. At para mas malinawan tayo dyan, ang ating guest, ang pinakapogi kong kaklase, no, bukod sa akin, no, sa San Beda, ay walang iba kundi si Engineer Ronald Salvador Badong. Pare, kamusta? How are you? Ayos naman, okay naman. Medyo bored sa bahay, pero okay naman. Kamusta yung mga anak mo? Nakarami ka na, no? Ayos naman, makukulit pa rin. Hanggang ngayon, di ba? Mana Katie two winks. Parang hindi naman. So anyway, Brad, no? So, the reason why I invited you, because of course, alam naman natin nowadays, medyo tumataas yung mga billings natin, no? For especially sa Meralco, no? Most people kasi of course, napansin nila, baka mali lang yung reading daw because nagkaroon nga ng mga parang installment plan tong si Meralco. Pero ngayon naman nag-normalize na. No, ito ba haka-haka lang or ano kayang basis nito kung bakit tumataas? May iba pa bang reason kung bakit tumaas? Okay, actually, nung nag-start yung pandemic, talagang ang dami talagang nagkaroon ng problema dyan. And then our team, by the way, kung nga pala si Engr.Ronald Salvador from Solar Photovoltaic Services. We offer solar power installation sa mga bahay. So, me and my team, we research on that kasi kailangan namin malaman kung totoo ba ito eh. So, tinignan namin yung reading ng Meralco. Magkaroon kasi ng 4 months na hindi sila nakapag-read eh. 3 months sila nakapag-read. So, unfortunately, tama sila. Okay. Yes. And then, nagulat lang ang mga tao dahil kasi 3 months yun eh. And then, sa umpisa, talaga nanghula sila because hindi sila makapag-read dahil pandemic, bawal lumabas, di ba? Oo, social distancing. Pero nung pwede na lumabas, kinorek nila yon kasi niread nila talaga. And true enough, tama yung reading nila. Now, bakit tumataas ang kuryente? Number 1, hindi natin napapansin, pag maraming tao sa bahay, sabay-sabay gumagamit yan. May nagcha-charge ng cellphone, may nagbubukas ng electric fan here and there dahil ang init. At tanda mo, yung nag-start ng pandemic, summer yun, di ba? Right, oo. And then, paminsan-minsan, sige, bukas na yung aircon kasi init eh, sandali lang naman eh. Yung sandali na yon, kala mo lang sandali yun. Kasi araw-araw mong gagawin pala dahil ang init eh. Humaba yung pandemic talaga eh. Oo. And then of course, yung consideration mo as a family man kunyari. Right. Na, sige na. Kawawa naman yung mga bata eh. Sige, buksan mo kahit mga 1 hour lang. Oo. Yung 1 hour na yon, of course, hindi naman totoo yun ng 1 hour. Right. Nagiging 1 hour 10 minutes, 1 hour 20 minutes. Before you know it, 3 oras na yung nakabukas. So, true enough, lumalakas talaga ang consumption ng power sa bahay basta't maraming tao dyan. Hindi natin napapansin yan because puro everyday, naman yan eh, household usage yan eh. Kunyari, may bread toaster ka, for example. Dahil lagi ka na sa bahay, work from home ka na rin. Yeah. Gutumin ka, walang kanin. So, ito na lang, bread, toast natin. Toast na yun, malakas yun. Ay, toaster, Brad, malakas yun. Yes, lahat na nag-iinit, malakas. So, ilang minutes yan, ilang seconds yan, pipindutin mo, di ba? Kasi hintay mo mag-pack. Pag nag-pack yan, okay, bayad ka na kuryente. Kasi mahal yan. Water heater. Yung mga heater? Yung heater ng tubig? Oh yes, malakas yan. Ilan ang naliligo ngayon sa bahay? Paulit-ulit. Di ba? Dahil ang init eh. Nakakapagtaka nga eh. Ang init na ng panahon nag-water heater pa, di ba? And then bubuksan yung aircon dahil ang init. Right. So, ayan, ang water heater, malakas din yan. Lalo na yung mga electric. Ayan, again, ang daming tao sa bahay, may mga nagugutom, luto ka ng luto. Minsan, hindi naman gasol ang ginagamit ng iba. Electric. Right. Again, bayad yan, mahal yan. May mga wattage yan
capacity, makikita mo yun actually sa likod. Kaya lang, ang mga tao kasi, hindi na talaga minsan nagbabasa kasi nakakatamad naman talaga magbasa. Oo, diba? Pero minsan 220 tsaka 110. Correct, di ba? Para hindi sumabog. Pero yung wattage niyan, minsan 100 watts pala yung pag inon mo. Yung 100 watts na yung malakas yun. Lansya rin. Washing machine, yung mga madalas na ginagamit Ref. Actually, mababa lang ang ref. That's why pag gabi, kunyari, matutulog na lahat, no? So, nakapatay lahat. All the lights patay, TV patay. Ang bukas lang madalas, aircon. Yun lang talaga ang kukumpitin mo, aircon. Hindi ang ref. Kahit nakabukas ang ref. Because may thermostat ang ref. Pag constant na nakasara yan, hindi binubuksan, nag-o-off yung niyan, yung evaporator niya sa likod. Kapag na-achieve niya na yung lamig na gusto niya, mag-off yun. Kumbaga, nasa na siya, standby mode. Kasi naabot niya na Pero kung lagi yung may nagbubukas-bukas, dahil ang daming tao sa inyo, ang init, inom tayo tubig. Kuha tubig. Okay, mamaya-maya, tapos na yung isa, may bababa na naman, ay, ako rin. Inom ng tubig. Ang evaporator, andar, sing lakas ng aircon yan. Right. Also, yung mga water dispenser. Talaga? Yung iba, di ba, sabi nila, para hindi tayo magbukas ng ref, water dispenser tayo. Right. Pero inom ka naman ng inom ng tubig. Di ba may cold at saka hot yun? Yes. Yung cold, may reservoir lang yun. Pag naubos yung cold nun, maliit lang yung reservoir na yun. Pag naubos yung cold nun, pag-iipon siya ulit ng bagong tubig, palalamigin niya yun. Everything na lumalamig at umiinit, lahat yan magko-consume ng kuryente. So, tama si Meralco. Maraming heartbroken sa sinabi mo. Actually, in fairness sa Meralco, before, ang binabayad natin, 12 pesos per kilowatt hour. Bumaba sila. Nag 9.95 pa yan. 9.95 kilowatt hour. Date ba yan? 9. Yes, 9.95 pesos per kilowatt hour. Still, ang kuryente natin soaring high. Why? Nasa consumption na natin yun. Kasi may homeschool, work from home, at nasa bahay. So, understandable. In fact, alam mo ba yung laptop na yan? Okay. Pagka ilan kayong nag-work na naka-laptop or PC, wala naman talaga patayan yan Kasi pagkatapos mag-work, maglalaro ka na ng online game Netflix pa yung asawa mo, no? Oo, di ba? Wala patayan yan. Kasi, ano ba yung mga online game na nilalaro, di ba? After nung work, lalaro ka pa, mag-Facebook ka pa sa laptop mo rin, yung kuryente niyan, malakas yan. Oo. Maliit siya, yes. Pero pag pinagsama-sama mo kasi, yung accumulation nun, nadami rin yun. Malaking tulong ba yun if ever na, for example, gusto kong ibaba yung kuryente ko? Bili kaya ako ng mga inverter na ref, inverter na aircon, etc. etc. Do you think it's a right decision for somebody to buy? Kung hindi man or kung oo man, ano pa yung mga pwede nilang options in order for them to minimize their consumption dun sa kanilang electricity? Okay, meron niyang debate ngayon sa parang electrical power industry. Okay. 50% are saying na walang kwenta yung inverter. Okay. Some are saying okay ang inverter. Okay, here are the reasons why. Inverters, unang-una, mas mahal yan. Right. Minsan times 2 pa yan Times diba? 2. It works, yes, it works. And how does it work? It's controlled by a motherboard, computerized. Wala siya masyadong friction, wala siya masyadong mechanical. Kapag wala masyadong mechanical na mga gumagalaw na ganyan, hindi yan kailangan ng malakas ng kuryente. Kunyari, magpapaikot ka ng malaking engine, kunyari, manually. Can you imagine how much effort yung kailangan gawin nun para mapaikot mo yun ng manually, di ba? Right. So, yun yung power. Yun yung electricity, yung effort na yun. Pero kung naka-electronic yan, isang pindot ko lang dyan aandar na yan. Okay. Yung startup, yes, mas okay. Ang naging problema sa inverter na nakikita ko, for example, 2 horsepower ka na aircon, for example. Malakas yan, malamig yan. Especially kung maliit lang ang room. Napapansin ko sa kanya, unang-una, dahan-dahan siyang lalamig. Kasi computer controlled. Hindi siya yung pag binuksan pang, talagang aandar na lahat ng dapat umandar, lalamig yan kagad na sobrang lamig talaga pag yung dati. Diba? Pero yung inverter, no. Tapos pag na-reach niya na yung certain lamig na yon, over time, pag hindi mo siya pinapatay, kasi sabi nila, pag hindi mo pinapatay, mas nakakatipid ka sa inverter. True, oo. Yan ang claim nila. Pero over time, napapansin ko, yung lamig niya, nababawasan. Mapapansin mo na lang, ba't ang init? Ganun ka. Try niyo yan, 2 days, walang patayan ng inverter aircon nyo. Yung mapapansin kayo dyan, umiinit. Bakit? Dahil computer controlled siya, meron siyang motherboard. Ang program is to protect the motherboard. Pag sumobra ng tagal ng bukas niyan, may nag-iinit dyan. And kailangan nilang i-protect yung motherboard. Otherwise, pag nasira kasi yung motherboard ng inverter, tapon na yan.
hindi na yan mapapalitan. Hindi rin Palit unit. maayos. Hindi yan maayos. Papalitan mo na buong unit. That's the difference. Kaya yung mahal na, na ininvest mo dyan, hindi yan sinasabi ng mga ng mga dicer. Kasi unang-una, baka hindi rin nila alam. Second, syempre, bababa ang sales nila. Oo, kasi sasabihin mo yung katotohanan na Oo. tapon na yan pag nasira, sir. Totoo yun. Tapo na yan pang nasira. Kasi kapag ka bumili ka ng motherboard dyan, para bumili ka na rin ng bago. Oo. So, it has to protect that motherboard from overheating. So, instead na tuloy-tuloy pa rin yung under na evaporator, somehow, bababa niya yan. Bababa niya lahat ng work para mag-cool down yung ano. Kaya mapapansin mo dyan parang Fan lang. Parang fan lang. Oo. Totoo. Kala mo madumi. Kakalinis ko lang ito kahapon So, yun. Lang ng free on, di ba? Kulang lang pa yun. Yeah, totoo yan. So, sa akin may advantage, disadvantage. Kaya sa akin, dalawa yung gamit ko Meron akong aircon na conventional. Right. Meron akong aircon na inverter. So, I can compare talaga. Yung hindi ko inverter na aircon, ay talaga naman. Pagka binuksan ko yan, talagang pag hindi mo yung pinatay, mamatay ka sa lamig. Dahil it won't stop. It will not stop giving lamig. Hanggat hindi niya nabubuksan, naabot yung thermostat niya. For example, nilagay mo sa 20. Actually, 20, malamig na yun Hindi mo na kailangan paabutin na 16 yan or 18. 20, malamig na. Hanggat hindi niya naaabot yung 20 na yun, hindi siya titigil ng kabubukas, ng kabibigyan ng lamig na yan. Pero ang inverter, somehow parang hindi It's controlled. So in terms of mas matipid sa kuryente, yes, makakatipid ka sa kuryente sa inverter. But ang drawback nga nun is, talaga ba nakatipid ka kung after certain number of hours, naiinitan ka ulit? So ang question is, tatagal ba yan? Kasi nga, pag nasira yung isang component niyan, kailangan mo nang palitan yung buong unit which is napakamahal. But I heard from the electronic industry naman na the inverter technology will be improving in the following years. So baka yun ang i-improve nila. Kasi kailangan nila improve yun So pag lumabas yun, tsaka na lang sila bumili ng inverter. Yeah, pero I'm sure sobrang mahal nun. Kasi bago yung technology. So anyway, ang tingin ko dyan, parang to create a build on what you're saying. If you're an investor, siguro let's go for na lang yung long-term longevity ng isang gamit kaysa tignan mo yung daily expenses. Parang ganon, yes. Tapos bawasan mo na lang yung consumption mo. You also have to consider yung tibay ng binibili mo For example, if you're just buying an appliance for your house, siguro hindi masyadong mabigat sa'yo. But if you're a company na kailangan mo ng at least 10 3-tonner na aircon, for example, magkano isang 3-tonner na aircon? Di ang mahal nun. Tandaan mo Kailangan mo 10. So, iyan na. Papasok na yung consideration mo. Teka muna, inverter ba bibili natin o yung conventional? Kapag kasi conventional, sinet mo naman yan sa 21 degrees. Once na maabot yung 21 degrees, mag-off na yung evaporator niyan. Meaning, hindi na yan ko-consume na sobrang lakas na kuryente. Fan na lang yun. Kasi malamig na di ba? Pagka umangat ulit yung temperature niya, tsaka lang bubukas yun. So, yun lang ang trabaho niya. Plus, mas mura yun. It's easy to maintain actually. Yun ang mga considerations. Ang long term, no? Long term, yes. Para sa investment. Ano pang pwede nilang gawin para ma-minimize yung kanilang consumption ng electricity? Well, pwede nila akong kontakin. Alam ko naman doon tayo pupunta, brother. Oo. Actually, yun talaga makakapagpatipid sa kanila. Pwede nila tayong kontakin, di ba? Through you. We've been doing this for 5 years now. Yung solar, before, ang solar is medyo mahal talaga. Right. Admitting na talagang mahal siya, hindi siya bagay sa household. Kaya dati ino-offer lang namin siya sa industrial. Industrial meaning, ang mga pinapatakbo niyan are heavy equipment machineries. And believe it or not, meron mga heavy equipment machineries kahit na ang liit lang yung space ng office. For example, 150 square meters lang yung office. Maliit yun Ang konsumo ng kuryente nila, 200,000 a month. That's because of yung start-up ng mga heavy machines. Yes. I mean, to be able to yung mabuksan mo yung isang malaking machine na ganyan. Pag bumukas na kasi, pag maandar na yan, okay na yun Consistent na yung kuryente niyan Pero yung lang. Ganun. Iikot mo pa sa unang-una, it takes a big amount of wattage and power consumption para mapaikot mo lang yon. Parang sa kotse lang no? Yung concept ng kotse, yan. Pero over the years, dahil nagkaroon na production ng China, syempre, manufacturers are forced to unang-una, magkaroon na ng competition ngayon in terms of technology. Pagalingan na talaga kasi dumami na Nandiyan na si Mr. China Dumami. So, magpapagalingan na kayo para makalusot kung sino man yung brand na maganda. Second, dahil madami na,
nagmura na. So, bagay na siya ngayon sa household. Kaya yan ang ginagawa namin ngayon. We're now offering it sa household and marami na rin gumagawa niyan. Difference lang din is of course, hindi lang sa quality ng solar panel. Marami pang ibang bagay-bagay na dapat i-consider before you, i-really consider before you close a deal with a solar company. Pare, before we go to consideration for the person to consider going to solar panel. Pare, ano yung promise pare ng solar panel na pwedeng ibaba na syempre yung iba diyan, yung ibang nanunod, nanay, mahalaga sa kanila yung kwentahan, di ba? Kung Yes. I opt-in na magkakaroon ako ng solar panel sa bahay, anong chances na pwedeng bumaba yung kuryente? Ilang percentage o gaano kababa? Okay. Actually, ang solar technology ngayon is very analog, which means wala tayong exact math for that. So, ang ginagawa namin dyan, it's always a game of averaging. So, meaning, ito yung power consumption mo in a month. You can see that sa Meralco bill, actually. Kung wala sa Meralco bill, we can compute that for you. Pero, kita mo naman yan Sa Meralco bill, may bar graph dun sa may bandang kanan. Sa ilalim nun, makikita mo yung average kilowatt hour usage for 13 months, for the last 13 months. Ibig sabihin, yun talaga yung gamit mo. For example, 900. Yan ang normal ko nakikita 990 kilowatt hour. Average. Sa 990, mga nasa 10,000 yung binabayaran mo monthly kuryente. Yan ang normal minsan sa mga household. Pero iba talaga maabot pa ng 20,000, 30,000, 50. Sky's the limit. Right. Again, from there, kukumpitin namin kung ano talaga yung kailangan mong mabawasan. Saan ka ba unang malakas gumamit? Daytime or nighttime? So, merong involvement ng interview dyan dapat to really know kung ano yung dapat mong mabawasan. Because tandaan mo, kung solar, it only works in the daytime. Kaya nga solar Oo, kaya solar. Kumbaga mag-invento ako ng lunar. Pero also, yan yung in-offer namin kasi yung on-grid or grid tie system because number one, yun yung pinaka-economical, right. Mas mura yun. Second, maintenance free yun. Wala kang sakit ng ulo. So, yun ang basihan ko ng computation. Daytime yun Sa daytime, kunyari, gusto mo mabawasan ng 50%. So, we will compute for that, 50%. Okay, bawas ng 5,000 yan per month. And you want some more. Right. So, more pa. Pwede pa ba more? Yes, we can. Gagawin natin dyan, kung ito yung computation natin dyan, the design of your house, pati sa design ng power system, yung oversize natin yan ng konti. Okay. Ano yung oversize na yon? Ibig sabihin, meron kang excessive power na matatanggap sa solar. Okay. Excessive. Ibig sabihin, hindi yan kasama dun sa normal na consumption mo. Sobra-sobra na yan, di ba? Binigyan mo ng allowance, baga. Oo, bibigyan mo ng allowance. Anong mangyayari sa allowance na yon? Yung allowance na yung excessive power na yun, papasok sa metro mo, and then yung metro mo, normally yung metro, di ba, ganyan ang takbo? Oo. Dahil ba excessive power ka, babaligtad yun. Talaga? Pag So, bumaliktad ba yun, nagne-negative ba yung consumption mo? So, syempre, hindi ka bibigyan ng Meralco ng pera. Oo. Mangyayari, credit. So, ibig sabihin, kung meron ka ng credit, whatever you're using at night na hindi na gumagana yung solar, na-offset siya dun sa credit mo. That's why yung iba... May rebate, ganun. Magkaka-rebate sila. They are actually technically buying that excess power. They're buying it. Right. Pero syempre, large company sila, they're buying it at half the price that they're selling you. Okay. And it's already under a law. Right. May RA na dyan. So, wala silang choice but to buy it. So, net metering yung tawag doon. And marami nang gumagawa niyan. Ako, ang advice ko, sa una, kasi hindi naman mura ang solar installation Right. I mean, you will have to invest there kasi literally, yan ang ipapalit mo sa electric bill mo It's a long-term investment talaga. Dapat talaga long-term ang isip mo dyan dahil kasi meron kang return of investment dyan. Right. Yung return of investment mo dyan will depend to sa kung paano mo siya gamitin and also kung ano yung mga features na gusto mo. Okay, normally, on the average, compute na namin yan and also yung R&D ng Japan, na-compute na rin yan. Within 4 years, normal usage within 4 years, nabawi mo na yung binayad mo. Wow. Yan ang ROI. Parang nagnegosyo ka, no? 4 years ang ROI. Oh. And then, you can still use the system for the next 25 years. Wow. After 4 years, lahat na yun sa bulsa mo na. Bonus mo na. No? Winnings mo na yun, yes. Ang galing. So, meron talagang risk. In everything naman may risk Ang risk mo dyan is, maglalabas ka muna ng malaki. Right. Because you are literally buying, yung ina-advance mo na yung yung payment mo sa Meralco, parang gano'n, in-advance mo na. Ang maganda doon, the whole system is yours. Wala kang binabayarang renta ng power. Question, bro, no? Sabi mo kanina may on-grid, no?
Ano ba yung Yeah. iba't ibang klaseng system ba to ng Yeah. solar paneling? So, there are three. Yung isa on-grid, yung isa off-grid, yung Okay. isa hybrid. So, yung on-grid, yan yung madalas naming binibigay. Kasi yun nga yung economical, yan din yung maintenance free. Right. Mas mura yan. Bakit? Walang battery yan. So, ang on-grid, once installed, it's there. It's supposed to be maintenance free. Supposed to be. And then, how it works is, ito yung Meralco, ito yung solar. Lagi niya ipaprioritize yung solar as long as meron siyang nakukuhang sun power. Si Meralco, kung ano mang electric supplier mo, dyan ka muna. Ito muna ako. And then, if the sun is going down na, tsaka niya lang papayagan ito. So, mga mag-supply. So, So, it automatic works. yun, Brad. Automatic. Automatic. Araw. Wow. Automatic. It's supposed to be, yun nga, maintenance-free, worry-free, stress-free, and guilt-free. But guilt-free. Kasi madalas, kahit naiinitan, kunyari, naiinitan na yung mga bata, Mama, gusto ko magbukas ng aircon. Ikaw naman, ay, sandali lang ha. Oo. Sige, bubukas ka, 10 minutes lang ha. So this time, dahil kinumpute natin yan, wala ka ng guilt. Yes. Sige lang. Wala ka na. Ano? Sige lang, go lang. O, di ba? Alam mo rin na ang ROI mo is 4 years. Di ba? So, Katingin ka na doon, di ba? oo, nakatingin ka na ron eh. Dapat lang gamitin mo kasi binili mo yun eh. Parang ganun eh. Oo. Pin-repaid mo yung usage ng anak mo eh. So go ahead. It gives you, yung parang ano siya eh. Ang concept is giving you freedom. Parang may financial freedom ka, no? Gamitin mo yan. Hindi ako problema sa pera. Oo. Yes. Kasi nabayaran ko na yan. Also, sa'yo yung buong system na yun eh. From the solar panel, up to the wires, up to the lahat-lahat, pati inverter, everything sa'yo. So, may mga question din kasi na paano kung lilipat kami ng bahay? Go ahead, lipat kayo, no problem. We will just uninstall nung buong system and install natin doon sa bagong bahay nyo. Right. It's not that much na. Bakit? Kasi, kumbaga, labor na lang ng mga tao yan. All the heavy payments are already made. Ang mga laman dyan, yung mga panels, di ba? Mga railings na ginagamit natin, it's all quality materials kasi. Yung isa naman, ano naman yung off-grid pare? Okay. Off-grid is bagay ito sa mga nasa island, minsan sa mga farm ginagamit. Ito naman, may kasama na maintenance to. Ang mini-maintain mo dito is the batteries. May kasama kasing batteries to. So, solar panel installation is gonna be the same. At this time, yung power na nakukuha mo sa solar, it goes to the batteries. Okay. Maraming batteries yun, naka-series. Kasi it stores the power there. And then, from the battery, doon naman kukunin papunta sa household mo. Gagamitin mo na. Ang advantage nito is you can use it at night time. Yung on-grid, hindi mo pwedeng gamitin during the night. Oo. Sa on-grid, papasok na dyan yung electric provider mo. So, ang ginagawa na lang natin sa on-grid just to compensate your usage at night time is in-oversize natin ng konti. Of course, depende pa rin sa'yo as a consumer kung gusto mo yon. Kasi, ibig sabihin ng oversize, magdadagdag ka ng solar panel. Yes. Which means more cost. In-overcompensate natin yon for your usage sa nighttime. Dito naman sa off-grid, you don't need to overcompensate dahil may batteries ka. Kaya lang, difference, yun ang gagamitin mo sa daytime and sa nighttime. Yari, matagal ka naman mawawala doon sa island na binili mo. Sa'yo yung island. Matagal ka namang hindi babalik to. Off mo muna. Ngayon, kung pupunta ka na lang, pupunta na ako dyan, on mo na. Bakit? Para makapag-store na siya ng energy sa battery. Ang difference naman nun is, yung battery naman ang kailangan nating alagaan. Kasi yung battery, even the best brands and the best quality batteries, right, hindi pa niya naaabot yung technology ng solar panel in terms of longevity and strength. Right. So, nasisira rin talaga siya. Yes. May wear and tear talaga. Malakas, oo. Kasi malakas na voltage yung pumapasok eh. So, hindi niya kinakaya talaga. Minsan, after 3 years, 4 years, sira na rin siya eh. Ano naman ang hybrid, Brad? Okay. Hybrid is the combination of both. So, again, ginawa na rin natin convenient. Sa amin, pwede na rin siyang automatic. Okay. Pagka daytime, gagana si parang on-grid, gagana siya. It gives you direct power. Pagka medyo nawawala na siya, gagana ngayon yung isa mong solar panel system na nakakabit sa battery. Automatic nararamdaman niya, wala nang kwenta to kasi bumababa na yung sun. Yes. Papasok na ako. Yung Yung in-store ko dito, okay, ako na. Kaya hybrid siya, it works hand in hand. This is very independent sa sa electrical supplier mo. Kahit wala ka ng electrical supplier, ito na talaga, standalone.
So, pare, what if, for example, I want to opt in the services of a solar paneling company? Pare, what are the tips for you? Kasi, syempre, marami dyan. Gusto magtipid. Sabihin nila, baka naman mahal kasi sila Ronald, di ba? Sila Badong. So, baka may nakita kasi Echo Winks mas mura to. So, anong pwede mong sabihin, pare, for them na baka sabihin nila, nagtitinda lang tayo dito. What are the things na you can give them, mga tips siguro, for them to look out, no, para maging mas matalino sila in terms of, getting a provider? Okay, that's a good question, no? Kasi started this company 5 years ago. 5 years ago, konti pa lang yun nandyan. As in, konti lang talaga kami. Right. And we have a certain set of standards na tama. Okay. This is the standard. Meaning, everything is there. The price, the standard is there. Right. Yung materials, it's there. Okay? Since dumami yung demand, syempre mga Pilipino, mga businessmen yan, magagaling. Dumami rin yung mga nagtayo ng solar panels. The difference is, medyo bumaba yung quality nila. Kaming mga nag-start, nandito pa rin. Okay. Yung iba, hindi naman lahat, no? Pero nakikita ko kasi, andito yung kanilang quality. Right. So, in relevance, hindi kami mas mataas. Okay. Sila ang mas bumaba. Okay. In terms of price muna tayo, in terms of price. Mas mababa ang price nila. But there's always a reason for that. Here are the tips. Number 1, wag lang solar panel ang titingnan natin because it's very easy to research on the solar panels. Right. Madalas yan ang tinatanong ng tao eh. Pagka nagbigay na ng proposal, kunyari dalawa kayo, company A and company B. Ang unang titingnan ng mga Pilipino are the solar panel. Anong tatak nito? Yeah. Okay, branded. Anong second na tinitingnan nila? Presyo. Andun na kaagad. Ang daming underlying components before you can build a whole system eh. Because this is not solar panel. This is a solar power system. Dapat yun ang isipin nila. Oo, it's a system. So, ano pa yung mga kitang-kita dyan? Yung inverter, kitang-kita rin. There are different kinds of inverter, but you can easily research on that also. Pati presyo nga mariresearch mo na eh. Right. In fact, pwede mo pa nga ma-order sa Lazada yung iba eh. Oo nga eh. Second, ang mga tinitingnan dyan na hindi masyado nakikita sa mga proposal are the wires. Okay, sa amin na lang, I can only speak for our company. Sa amin, we don't really compromise on the wires because we're dealing with high voltage dito. Malalaking voltage and constant yung pagbigay niya, pagdaan ng kuryente doon sa wire. Right. So kung manipis ang wire mo, there will come a time na magugulat ka na lang, hindi na gumagana yung system. May mga friends kami, kunyari, sa iba kumuha, dahil hindi nila kami kilala, for example. And then, alaman nila na meron kami yan, sasabihin nila, uy, pakicheck mo naman yun sa amin kasi hindi na gumagana. Right. Pagdating ko pa lang sa bahay nila, alam ko na kagad kung ano yung nasira. Why? Kasi kitang-kita ko na kagad yung gauge na ginamit na wire. Normal gauge of the wire sa household would be gauge 14 saka gauge 16. Okay. We cannot use that solar. Kasi yan yung mga pang-electric fan lang, yan yung mga pang-TV, yan. Pang-appliances na normal. Once na malalaking kuryente na yung pumapasok dyan, you have to have a thicker wire. So kami ginagamit namin dyan is gauge 10. Ang price difference ng gauge 16, gauge 14 sa gauge 10 is ang laki. So that's first reason. Diba sinasabi ko kanina, ito yung standard material, standard price, diba? Yung iba nandito. Yes. Ang price. There's a reason kung bakit. Kayo na mag-isip kung ano yun. Pero, yung ginamit, sigurado, yung ginamit nila na wiring. Yes, and how would you know? How would you know kung ano yung ginamit sa'yo? Nasa bubong yun. Nasa bubong yun, dadaan yun sa kung saan mang viaduct ang ginamitan nila, and then naka-cover yun. May cover yan. Right. Yan pa isa. Okay. Ang mga nakikita ko madalas, dun sa medyo mga mura, hindi appropriate yung cover ng wire. What are the materials na normal na nakikita nyo? Orange cover, PVC pipe, o kaya yung kulay blue. PVC, right? Yes. Oh, that's wrong. Kasi hindi yung ginagamit outdoors. Pag gumamit ka ng orange na yan, PVC pipe or blue na yan, pasahan mo 6 months, malutong na yan. Because it's exposed sa elements. Right. Rain, di ba? Sun. Rain pa naman natin ngayon, hindi normal, acid rain. Yes. So, kami, ang ginagamit namin dyan,
heavy duty rin na na cover. It's rubber cover, rubberized siya, so waterproof siya. And then sa loob may bakal 'yun. Right. Na kahit kasagasaan mo ng kotse, hindi mo siya kayang pipiin. We are promising our customers 30 years na walang problema yung magiging solar power system mo. So everything should follow, even the wires, even the covers, even the screws. We don't use a normal screw. Yung screw namin kasi sa tech screw kinakabit sa bubong, di ba? Oo. Iba yun. May special screw for the solar na dapat talaga pang solar, which is longer than the normal tech screw. Yung thread mas matibay dapat. Dahil pag bumagyo at hindi matibay yung thread mo, imagine this is the roof. Ang solar mo nandito meron siyang nakaangat ng konti. Therefore, yung hangin pumapasok dyan. Pumasok yung hangin dyan. If it's a storm, lipad. Goodbye. Goodbye solar panel. Goodbye money. Diba? You will never know that. Yes. Kung hindi mo alam yung technical aspects nun. But these are the tips and the things that they need to watch out. Marami talagang kakamali dyan. Yung iba kasi siguro dahil gusto rin talaga nilang, katulad ng sinabi mo kanina, the one that you're really offering, I mean, talagang best foot forward is actually yung non-maintenance, no? Yung no maintenance. Siguro that's the reason why they're using siguro mga mediocre na, I should say, na mediocre kasi masisira So, because of the fact na gusto nila magkaroon ng maintenance, no? Para baka isang attack din yun in terms of their nakikita ko rin yan sa industry ngayon. They are actually charging maintenance fees. Okay. Which is very absurd. Sa akin parang bakit anong i-maintain mo, di ba? kung tamang installation mo, everything, all the materials are in specs, the whole system should work for the next 30 years. Actually, kaya lang 30 years ang sinasabi ko. Kasi 30 years, 100% efficiency. Okay. Pero after 30 years, it doesn't mean na sira na yan. No. Andiyan pa rin yan. Bumaba lang ang efficiency. Naging 80% na lang because of the wear and tear. Right. But, if 30 years, anak mo na yung gagamit yan. Yung investment mo can go on to generation after generation. Ngayon, sa totoo lang, sa amin, dumami talaga ang demand for solar power installation. Dahil ngayon, siguro na realize na ng mga Pilipino na, pwede. Kasi nakakatakot lang naman sa umpisa yan Right. Once na accept mo na and na-realize mo na, yes, this is an investment. And then you can see it naman talaga. You can see it actually, kahit sa metro mo, you can see it, it's not moving. Kunyari, may nakabukas kang heavy-duty washing machine plus aircon. Syempre, expectation mo, yung electric meter should move, right? Yes. Pero tataka ka, because of the design, it's not moving. If it's moving, napaka-minimal lang. Right. Sobrang minimal lang. Explanation doon, that's because of the electricity or power loss or yung power na nandun pa sa wire. Is it environmentally safe to use a solar panel? Pangalaw, is it really safe? Kumbaga baka mga mamaya may makuryente, whatever, etc. etc. In terms of environmentally safe, yes, it's actually number one already in terms of being safe sa environment. Marami na studies niyan, yung mga green community, di ba? Right. Bakit? It's very natural You are only harnessing the God-given gift sa atin. Sabi ko nga doon sa profile ko, it's a God-given ball of fire given to us. Yes. Ngayon lang natin na-discover na pwede pala. Actually, more than 10 years ago, siguro mga 12 years ago, sumuso na yan sa ibang bansa. And 80% of the households, nagpakabit na sila. Yes. Kasi sa US kasi, sinimulan niya nila Elon Musk Nagkaroon sila na parang drive for that. And then, meron silang pakikipag-usap sa government. Ang payment nun parang gagamitin nila ang 401k nila. Ibabawas sa 401k nila. So parang hindi rin nila nararamdaman. Kaya 80% kasi yung iba ayaw nila mabawasan yung 401k nila. That's the only reason. Ito matindi, bro. Ang Germany, excessive na ang power nila sa solar. Means, sila na yung nagbabayad sa consumer. Kunyari, gusto mo magpa-solar, okay, sige, solar tayo. Babayaran ka nila. Bakit? Sobrang dami ang na-harness nila. Which means it's working. Kasi dito sa atin, sinimula na, I think meron na siyang 26 megawatts ngayon or 30 megawatts in Bulacan.
and another 120 megawatts in Alaminos. We're talking about large amounts of electricity here na pwede mo nang i-distribute sa mga cities, sa mga tao. Solar farm, parang ganun. Yes, solar farm. Which is very ideal sa atin. Actually, Germany, 4 seasons pa nga yan eh. Oo, tayo, tropical country, dadalawa lang. Dadalawa lang, hot at saka hotter. Diba? Oh. So, napaka-ideal sa atin yan. Kasi the ultimate source of energy is the sun. Tapos hindi natin ginagamit for our household, no? Parang pangplantita lang eh, walang araw ah. Lipat-lipat lang nila yung halaman. Pero if they can harness it and they can put it in their houses, talagang baka hindi na natin kailanganin pang tumagal-tagal na yung Meralco. Actually, hindi. May mga countries talaga, hindi na eh. Talaga. And ang maganda sa kanila, dito sa solar ngayon, it's a developing technology. Right. Meaning, wala pa tayo sa peak. Mm-hmm. Ibig sabihin, yung advancement ng technology will only get better over time. Malayo pa mararating, no? Oo. Now, pag sinabi nila, ba't kukuha na kami? Maghintay na lang kami. Pag mga lumabas din yung mga bagong technology niya, I'm sure mahal din yan. Mm-hmm. So, ngayon, ihintayin na naman natin bumaba sila, di ba? Right. Ihintayin na naman natin magkaroon ng ibang ganyan, pababa yung gano'n. Pag bumaba yun, kukuha ka. I'm sure may bago na naman. Yeah. The cycle goes on. So, why not enjoy it now? Tama ka din. Lalo na yung mga nagpaplano mag-retire soon, di ba? Get it now para at least makaipon ka na for your retirement. Tsaka wala ka masyadong pinag-iisip na alam mo, yung kuryente na yun, talagang malaking problema sa mga nagre-retire na eh. Kasi yung iba, wala na sila masyadong source of income. Pero kung naka-set up na rin yan for them, after 4 years, no? Wala na. Ox na sila. Wala na. Alam mo yung mga, yung mga fast food chain, right, bago mag-pandemic, no? They have started to use the solar already. Wow. Yung mga big food chain natin, I won't mention names na, pero kilala natin lahat yan kasi talagang bida ang sarap dyan sa mga yan eh. So, champ. Oo, talagang jolly tayo dyan sa mga hotdog yan. Some of them, hindi pa lang lahat eh, pero doon na sila patungo eh. Why? Kasi yung operations nila, kadalasan, hindi naman 24 hours. So, naisip nila, okay, why not we install this solar, nakukuha natin yung yes, malaki nga invest nila dahil ang dami nilang Jollibee. Daming branches, okay. Pero in the long run, panalo. Ganyan mag-isip yung mga ROI, pare. ROI naman talaga in any kind of business. Kasi kung patatakbuhin mo yung buhay mo ng negosyo, di ang gagaling ng lahat ng tao ngayon, di ba? If Tama. you invested something, dapat alam mo kung kailan mo malilip yung investment mo, di ba? Tama. So, ang keyword doon is investment eh. Yeah. Kasi yung iba, isip nila, gastos yan. Oo. It's not gastos, it's investment. Very different. Yung mga kaklase natin na mananawagan lang tayo. Yung mga kaklase natin na nakaupo ngayon, Brad, tsaka yung mga paupo pa lang, baka naman, pwede nyong ilagay ito sa inyong mga pangalan to plataforma sa mga susunod na takbo ninyo. It's actually a very good, it's a lasting legacy for them. Kaya, kasi nga, sinabi ko nga dyan, it will last for the next 30 years. Yes. So, parang naging immortal yung name mo. Oo. Kahit hindi nila ilagay yung pangalan nila dun eh. Diba? Alam ng mga tao, ikaw nag-start niyan. Kung ako mayor, halimbawa, I will make sure that my constituents, alam nila na mag-start ako nito to help yung constituents ko na bumaba ang kuryente nila, di ba? Right. I'll make sure na alam nila. Why? Pag wala na ako sa pwesto, it will still last for the next 30 years. Ang sarap ng feeling nun. Legacy mo yun. The mayor who harnessed the sun, no? Yeah. Ganda, di ba? Maganda. Ganda, galing. Well, anyway, pare, yun lang, no? That's our time for this episode. Maraming salamat for enlightening us and for giving us tips also on how to look for, what's a better company
to opt in tawag ito, solar paneling, which is actually your company. So thank you so much for having me. It's a pleasure, it's an honor to be here. Ay Brad, bago ko isarado yung show, no, this is the part of the show where I ask a silly question. Okay. Tawag dito, mystery question, pare. Ito yung, Okay. So, itong mga question na ito, mga walang kakwenta-kwenta. Parang di ako ready dito. This is the question that I'm gonna ask you for this episode is, kung ang baril ay bang bang at ang halik ay mwah, ano para sa'yo ang tunog ng basang kilikili? Ang pumasok agad sa isip ko, squawk quack. I don't know why. Ayos, pare, tama. Thank you for answering the question and for giving us enlightenment. Pare, till next time, kita-kits. Thank you so much. Thank you so much. Ayun! Yun naman pala. Well, Brad, pare, maraming salamat for for making time, no, for giving us enlightenment, especially dun sa paksa natin, which is actually paano natin ma-minimize yung ating konsumo sa kuryente, no? Sana friends, no, mga ka-guest room, sana mas nalinawan tayo at maging mindful tayo, no, dun sa mga ginagamit natin na appliance. Yun pala, kala natin nakakamura tayo, pala nagiging mitya para sumabog yung ating expenses, no, sa ating electrical bill, no. Plus of course sa mga key takeaway natin, no, lagi nating iisipin, no, kaya taas po yan, isipin natin maigi. Siyempre, ang dami po nag-homeschool na, tapos ngayon work from home, so talagang tataas siya. Narinig naman natin, actually bumaba siya, nag-rollback siya, diba, yung ating bill for our electricity. So anyway, for those people who wanted to get in touch with the Engr.Ronald Salvador, I'm gonna put his numbers there para at least yung mga gusto mag-invest ng solar panel, which is actually now is the time, and for you to have ROI, especially yung mga magre-retire, mga ninong at ninang, titos and titas, please, no, pag-isipan nyo, maganda pong investment yon. And of course, if you like the things that I have been doing for the videos, please, no, like, share, and do subscribe. Ngayon, kung meron kayong comments and suggestions, please comment down below. Wag mahiya, no? Inyong-inyo yan. Magsipag-comment kayo dyan. Plus, kung medyo nahihiya kayo at ayaw nyo makita yung name nyo dyan, you can email me at winky.guestroom@gmail.com. Okay? So, always remember, people, be the solution and spread love. Marami pong salamat.